tayo ng ulam pang snack. Konting mantika. Ito konti pero marami na ito pag maluluto. Tingnan natin. Wow. Lapit ang kubulo. Ay. Ano? Sarap. Sarap to, sarap. Sarap to pag matikman. Tingnan nyo. Luto na. Kunin natin. Ito na po. Marami na. Maliit lang ito kanina. Kaya ngayon marami na. Ang dami. Dami, no?